Anong gagawin natin ngayon nito? Pagka mahal-mahal, walang power brick. Paano ko ngayon i-charge ito? Pero hindi maganda. Isasoli natin to. Walang gaanong laman. Pagka mahal-mahal. Magandang araw muli mga kapwa ko OFW. Lalong-lalo na yung mga OFW sa gitnang silangan. Kumusta po kayo lahat? So today, isa na namang unboxing video ang ating gagawin. Medyo meron pa ring banta ng COVID sa ating kapaligiran kaya hindi tayo nakakalabas at wala tayong naiba-vlog masyado sa labas. So ganito na lang ang gagawin natin. For now, we will do some unboxing. So i-unbox natin tong iPhone 12 Pro. I think it's what do you call this one? Silver. So ayan, 128 GB. Ang presyo nito ngayon sa market is nasa 445. At of course, dahil hulugan siya, ang kanyang per month ay, kano na nga ba ang kanyang per month? 37.1. So something like that. 37 reals, 0.100 by isa ang per month nito. So yung mga nagtatanong kung paano makakuha ng electronics na hulugan, actually yung mga leading supermarket or leading electronic shop dito sa Oman, they are offering 12 months zero interest when you use your credit card from Bank Muscat, HSBC, NBO, Oman Arab Bank, at saka Maysara Islamic Banking. So yun yung mga ino-offer ng mga leading electronic shop. So anyway, let's do the unboxing. It's the iPhone 12 Pro and I'm surprised, napaka-slim na nung box niya. So I heard mga basic things na lang yung nasa loob nito. So I think wag naman sana tayong ma-surprise, ano? So anyway, so we will see. Let's do the unboxing. Yes, may araw na. Dati walang mga araw-araw to. Can you hear that? So yan, silver, 128 GB. I think that's it. That's it. Wala nang iba. Wala nang... Ayan. Telepono na mismo ang nakikita ninyo. Dito, wala nang packaging. So, okay. Let's see. Ayan, kung makikita nyo, ano, kagaya lang siya nung iPhone 4S dati na medyo edgy na siya. Although curve pa rin yung ano niya, yung corner niya. Rounded corner pa rin. Pero no, kagaya nito yung iPhone 4S, I think 4. Yeah. Hindi ko maalala, basta ganun. Ayan, makikita nyo fingerprint. Silver. So silver, dito lang ang silver, dito puti. So ayan, ano pang nasa loob ng box? We have here the charging cable. That's it. And ano pa ba? We have also here, ano to? Of course, sticker, hindi yan mawawala sa isang Apple products. That's it. Ano ba naman yan? SIM card ejector. And ano pa ba? Quick start guide. Wala man lang siyang quick start guide. Seryoso ba to? Seryoso ba to, Apple? Hindi ko naman ina-expect na ganito na yung ano, packaging ninyo, ano? Alam kong pinoprotektahan nyo ang kalikasan to minimize the, what do you call this one? Paper prints. But then, paano yan kung hindi ako iPhone user? Hindi ko alam kung paano gamitin to. Wala man lang quick start guide. Dati naman merong quick start guide, di ba? Ano na, wala. That's it.
Peke naman yata to. Baka naman nandito ang quick start guide. Wow. Sweet. Ooh. That's it. Ano ba naman yan? Apple? Ganun lang? Ganun lang, napakasimple naman. Ito, lagayan ng SIM card, volume down, volume up, notification, mute notification, power button, triple camera. Then that's it. Ano ba naman yan, Apple? Wala man lang kagana-ganang mag-unbox. Anong gagawin natin ngayon ito? Pagka mahal-mahal, walang power brick. Paano ko ngayon i-charge ito? Kung wala akong dating charger, wala. Soli na lang to. Hindi maganda. Anyway, tignan natin kung magpa-power. Pagka mahal-mahal, walang charging brick. Ano ba naman yan? Yan, buti na lang, nag-power on naman. Pero hindi maganda. Isasoli natin to. Walang gaanong laman, pagka mahal-mahal. So, yan. So, finally, na-set up din natin. But unfortunately, walang charger. Buti pa itong mga Nokia, may mga charger. Meron lang siya, cable. So, yeah, labas muna ako. Bibili muna ng power brick para mai-charge ito. So, anyway, hindi maganda. Daming kulang sa packaging. So, hindi challenging yung unboxing natin. As you can see, konti lang yung laman ng iPhone 12 Pro. So, anyway, maraming salamat sa panonood. I-like nyo na lang yung video to. Paki-share na rin para malaman ng ibang gusto pang bumili. Disappointing yung laman ng box. So, yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Till next video.